Judges chapter number 7. Importante, makakapunta sa pulong sa Diyos, makasimpa ka karon, and atong tunan ang pulong niya, Judges chapter number 7. Now, ani nga time, ang usa ka hitabo na si Gideon, yung diri, verse number 1, just follow lang na sa istorya, yung diri. Then Jerubbaal, who is Gideon, and all the people that were with him rose up early and pitched beside the well of Harod, so that the host of the Midianites were on the north side of them by the hill of Moreh in the valley. So sa ito pa karon, na ay ganing kitawag panag-away or battle. So ang Midianites tuwa sa usa ka lahi na area. Kunya sila po, naabot sila sa gitawag, usa ka gitawag valley, Moreh in the valley. And ang nagtabo verse number 2. And the Lord said unto Gideon, the people that are with thee are too many for me to give the Midianites into their hands. So atong tanaw na nga, ningon mo na Ginoo nga, uy, daghan na kayo mo Gideon. Pero atong kung ibaloon, pila ka mo kilang mga kaaway. Kaya na kayo kita nga, daghan na lagi tumon. So tanaw na to ha, ningon dyan dire. Verse number 2. You did the people that are with thee are too many for me to give the Midianites into their hands, lest Israel, kay mo niyang gusto sa Diyos. Daghan raman kay mo. Kay kung di ako mo saling, pasin ang mga katawan sa Diyos o Israel, bond themselves, anong bond? Meaning manginambong, magpasigar buwa, na inaana ang matang kinaiya. Di ba? Paano ito? Oh, sure po. Siya ito yun. May klaro. Mahal ito. Tuloy ko lang kasi kung batik mo mo kanina. Makaraw ba akong tra? Ayun lang siya. Kaya mo ka lagi oh. Ako ah. Kailangan ba? Di ba kailangan itong binaya? Mga mo dito. Anak tayo ba? Hindi ko sa muda. Ikaw ka na. Kailangan ba? Kailangan tayo binaya ngayon anak. Baka mo dito. Kung sa mga ling memory verse. Ang babyo. Isa dito chapter o. Memorize ito. Iyo. Ano tayo ba? Ito. Papi, sabi ka chapter o. Diba ako nagulti? Diyan na. Sumunod ko yun. Sa nalagan naman kayo mo. Daghan. Tanaan ito ka pila. Parang kayo mo ba? Ano kayo ang Diyos o nagdan? Na kayo ang Diyos o nagdan. Kaya base nun niya. Kaya kung inigdaog nila, manginam mo bang Israel? Sumunod mo na. Imis kaya ang lumabog himaya. Nasa Diyos. Dito na nung sa lahat. Kami na ito. Akit yung espado. Akit kayo. Pagtigbang kali. Kung sa buhok. Ay! Buhok ko talaga. Buhok, pag-anak sa buhok, ibis kay Street, napulot ko. Bakit kahit na? Uyarong kayo. Salikon na rin. Basin manginambog sila. And themselves saying, mine own hand has saved me. Di kan aning kamuta, di kan aning sword, di kan aning espada. Verse number 3. Para lang magkaparticipate ko, basa ko po. Verse number 3. Ready? Begin. Now therefore, ready go. Maron, insan ka nga. Sige, Gideon. Ingnan itong mga tao ha. Sige, insan itong hadlok. Hadlok, telepon, o sa friend, itong telepon. Diba hadlok? Hindi afraid. Group ng gurus hadlok. Hadlok, afraid, telepon. Telepon niya. Telepon siya, niya afraid, pagod. Afraid siya ito. Ingnan sila. Kaya mo no? 22,000. Isang pa siya eh, kung nag-away ko sila, ang 22,000, nag-ay hadlok kayo sa tanan, mukha kayo malungo, hinungdan niya ang pili sila. Pero at least ka, muna ito mabantayan. Sa kadagdagan nila, di ba na may grouping strength na ikusog sa numbers, strength in numbers, kung sa tumating. Different months pa, hindi pa kayo nag-iikusog ko na ito. Ha? Kung sa natin? Oo. Strength in numbers na ikusog, at inon, yun.
Sa kadaghan, nabi kusog. Pero sa diya, sa kadaghan, usahay ni mo hawin. Ano ba? Takala na, mga abi ni mo gahawin, makanak na ito dahil. Padalang na ito. Hindi ang angga kabulikin ito rin. Ato na ikusgan ni ngayon. Grabe na dito. Buyo na kita rin. Magkakamot kita rin partner. Ang isa nito. Makayahay lang. Pagsulti nun. Sulti ang mga kakawan. Kinsa itong nangadlok. O nagakurog. O dili. Agili. Uli. Pero kurog talawan dyan. Talawan. Kana siya. Atong nangadlok. O talawan. Tigna. 22,000. Niya ano na bilin 10,000. So pila na sila kabuok. 32,000. Kuni ay kung nga ito dito, nagpasumangin lang, wala mag-iwan dito nga. Wala ka ito, nakita na ko ba ang nag-ispila siya. Yung mag-ispila, punta na ang bata, si pataas. Ano si classmate niya? Sige, magpataas na, absolute, trabaho wala may klaro niya. Wala may tuntuon niya, si pataas. Yung siya punta na, no, sige mo lang pataas. No, sumangin na ba, para yung ditawon. Sumangin na rin mo. Para itawon na rin ito, tawon, bitawon, ikaw sa rin. Tawag yung siya siya. Amen. Pinayo sa ilangan Kristohanan. Dapat na ito. Nagpagkaroon ninyo lang ba? Punuhay. Kung sa diya, ay ituyo. Ako, ito. Ito na yung tuyo. Ano ang Bible mo lang i-explain ko? Once natin i-explain ng Bible, walang i-accept na namin. Gusto ako. Wala ito? Suruinin na ta! Nice na? Nice na kayo. Wala ko susulit nila. Asam na David? Dito. Aga mo na diya. Kaya ko mulay. Ano, Dave? Ako na daw. Tuk. Ano na kayo? Ano na ito? Ano? Ano naman? Uy, parang hindi ko. Dagat na yun. Ikaw na dyan. Uy, kami sa kwento. O, ano na? Dagat na yun. Ano naman? Ayo, ito naman. Ay, na. Pero nasayon ng Diyos. Kung sa'yo pinaka-diverse para sa iyang mga katawan. Kumuna itong kanaan karoon din ang pinaka-diverse. Kayo sa hindi po diri, kung makita na tao, kung tanaw ka sa tao, manismurahin kita. Kung tanaw ka sa mga utang na alinin, sa mga kalibutan na alinin, manismurahin kita. Magdili magdautan na magplano ka. Pero dindog di kaayo nga ang plano sa Diyos pinato kasunod. Ingon sa dito, Gideon! Kagad na kayo ng mga tao! Ano ito pinag kontra ha? Naparayon ka. Yun din eh. Kung na nabilig 10,000. And the Lord said unto Gideon, ang 10,000, niyo pa siya nga. Uy, dagat naman kayo ng mga 10,000 Gideon. Dagas sila sa tubig. Kung diyan ka kung pila ka po, imo na lang dito. Kung familiar mo ang story, ako na lang summarize. Ha? Atong tubig. Pag atong tubig dito, yun na din eh. Dala sila o ingon ka kung kinsa ng mga tao ang imong dalon. Ano lang pasahon verse number 4. And the Lord said unto Gideon, atong dalas tubig, and awdagan na kayo na sila, bring them down unto the water, and I will cry them for thee there, and it shall be that of whom I say unto thee, these shall go with thee. The same shall go with thee, and of whomsoever I say unto thee, these shall not go with thee, the same shall not go. Ano yan? Hindi mo. Sulaktot mo pag verse number 5. Kamu basa. Ready? Go! Verse number 5. And the number of them that laughed, putting their hand to their mouth, were 300 men. But all the rest of the people bowed down upon their knees to drink water. And the Lord said unto Gideon, by the 300 men that laughed, will I save you and deliver the Midianites into thine hand, and let all the other people go every man unto his place. Sa 10,000, yung sa ito, daghan naman kayo mo. Sa 32,000, daghan na kayo Gideon. Suntihin sila, ito na handog, mga talawan, suntihin, hindi na ito, 32,000. Pauli. Pwede ito, pauli ito. Pauli ka dito, pero, may ba na sa Ginoo kung sa ilang kasi. So di ay sa atong pangalagan, ang tanaw ni sa ating atong kasi. Tanaw, wala itong atong duman ba? Atong kasi. Sa
itsura ni Pastor. Makapin na. Makapin na itsura. Kung na-itsura, di ako blessing. Pero kung wala itsura, di na babag. Kaya importante nga ito kasing-kasing. Ito na ito. Lain ka. So 300 na lang. Sa 10,000, 300 ang nabilin. Tawag na ito ha. Ang ilang kaaway at ito. Verse number 12. Kung makaya ba nila ng 300? 300 na lang ha, 300. And the Midianites and the Amalekites and all the children of the east lay along in the valley like grasshoppers for multitude. Like grasshoppers. Kita na mo ba ng grasshoppers? Kita mo ba kung kita mo tayo nilingap para kita mo katak ng mga kinasaway? Makatak sa kita, nagkala kayo. Ang ka mo sa mga galing, kita di mo, di hulot yun. Pag, kung sumay, amo ka nila nito. Pag hawa nila, uy, wala daw, wala na tala, nawala na. Hulot na, makatak ka. Ilang kaaway ko no? Ilang kaaway, the Midianites and Amalekites, kung dyan ito, like, nasa bali, like, grasshoppers for multitude. Ilang ng multitude? Ito ito, more or less. Dagan yun, more or less. Dagan yun. Oh, yun dyan. And their camels were without number camels. Kung sa ato man ikaw, nasa kang binigila. Ang ato diri, kung kita sa Pilipinas, kung maaway magaling, mura na ka na bitaw. Ang ato ang atong sidecar ba? Atong sidecar, putangan tayo visa nito, kung binagmay na mga sidecar, motor, arila ba? Ako na motor. Putangan tayo sa taas ito ka na, parang mura bambu kanyon bitaw, bambu, tawag na, tawag sa ito, bambu kanyon. Ano nataka? Ha? Nataka? Saan mo nataka? O ka na ba mo? Wala! Boom! Mata na ba? Ha? O nataka? Kamu nito, muna yung tawag sa atong tricycle. Taas! Yung atong mga kahoy, kay grabe kayo missile. Muna may atong ma-approve ng mga Pilipino. Kaya kitang mga Pilipino, mahilig pa sa mga naganda mag-break-break. Hindi. Ilahat ito sa without number, no? Sa camel, no? Ang sultan niya, without number, as the sun by the seaside for multitude. Kunya karon, nag-igaway sila sa 300 ha? 300. Lord, ako Lord ba? Lisod ka rin kung sumila ka rin mo? Dito ka ko mo? Di ba kung saan mo sumatay mo ka? Ako Lord, akong kabalaan niya sa ako kabalaan ng English Lord, where are you going from? Muna akong kabalaan. Yung kabalaan ng English Lord, where is your name? Na! Where is your name? Pagpupunta na. Lord, ganyan tao niya ako. Di ba usahay at ipakaubos ng pumulingon? Yung ulit na rito nga, mas mahina siya dito, kaya okay kayo, kaya traffic degree. Gamot ka, 360 degree. Ang yaman ng kanila nakuha. No. Ang issue dili ang atong itsura, dili ang atong mga kapasidad, dili ang atong abilidad. Ang issue dili is ang plano sa Diyos. Muna issue dili, ang plano sa Diyos. Gideon! Maayon yung plano si Gideon. Kasi plano eh. Maayon siya ang plano, buwatakin sa kaway, maayon. Naandang ko siya ko, 32,000 ka mga sundalo. Kunin mo ng Ginoo, porque naghala na ka ng Gideon. Nilagon ka. Multitude like grasshoppers, multitude porque naghala kayo. Sa 32, naihap kaya nila. Ang sa kaaway multitude, wala kayo naihap. Huwag isa may masagan. Atong naihap, huwag atong multitude. Multitude, pastor, kaya dagan, yung ano, apil mo natin ko. So atong mensahe karon nga gabi, di nato lang God has the best plan. Ang Ginoo na ay da maayo o best na plan para nimo o para nako. So ato ni tan-awon karon nga gabi, dili ta mapaguman ako bali, especially ta, aw dipindi ko sa inyo mo. Kuman ako bali ko ta. Okay ta pero after mga isa ka oras ko din. Ani daw. Kani ang oras no? Ikuha na ko kay classes kaya ako ay classes sa education naman. Nai-admin, nai-susan na. O magka-problema ta. Okay naman nyo, okay naman yun. Okay na, madungan naman ninyo. Kapag kayo naman yung mo. Mag-pray sa tabi po na magpadayo. Let us pray. Father Lord in heaven, salamat kayo once again.
Ikaw magpanalangin, kaya kami, in Jesus' name, Amen. God has the best plan. Ingon sa James chapter number 4, 13 to 17. Kinahanglan kita nga Kristohanon magaplano. Unya sa atong pagplano, kinahanglan kauban ang Dios. Kay kung dili nato kaubanon ang Dios, ingon ang Biblia, ang Biblia nag-ingon ang Biblia ko, gahimo kita gitawag foolishness. Kay wala nato giuban ang Dios sa atong plano. Ingon sa James, ako na istorya, ako na istorya na. Sa James, ingon sa dito, bay, paano nato mga istorya ha? Ato tag syudad, mag-negosyo na dito. Bay ang sin. Ipaginan siya dito. Unya, mag-pasti sa katuway. Malapitan, syudad naman eh. Asa ba yung mga syudad nga doon sa pitan? Brad, ato tag sin mo, Brad! Magbay ang sin na dito. No. Yung ilang mo kang Ginoo. Pagsakay pa ng bilas barko. Huwag sila kabantay ito. Ang barko na. Napay barko nilang sakay ka ng sakay ng barko ka ng kukaliyong. Ano kukaliyong? Hindi na kukaliyong. Sukaliyong. Suka anak na. Dito ka ng barko na. Alala dito. Sakay nila mo anak. Mag-aanan doon ka na. Ang mag-aanan sa barko. Mana mo. Ang tubig kung ang palibot na nito. Isa-tusan lagi panawag nila. Hindi ako may guto man. Yung kung pagkaon, di anak mo itong, sa may order na mo siya, ang kalayan, yawiran kay, wala anak mo nito kay, ganaan, nagawal pa, dapat kayo ba nun? Ano sabi, ang barko maunod, kaya wala may lamot ang Diyos at ang plano. Kunya, ako nagsibo, wala, inaunod mo barko. Ningon ba sila nga, mahalang unod, di kita niya tuwa. Hindi tuwa, apil ka sa kaya, pati ka. Ano ka ba nila? May kakinuplano. Wala mo ang Diyos na desgrasya ang plano. Di ba? Dili ka kabalo sa kung sa iba. Is good na yung plano, pero dapat sa plano, uban ang Diyos. Kung sa iyo mag-iswila yung people, uban man mo ang Diyos. Kaya kung kursong ikuha, uban man mo ang Diyos. Kung marin na nakulot, wala man yung maport. Ano na itong Ginoo? Remiyo na Ginoo dili. Doktor ako kung sa iyo. Doktor ka. Ikaw mo ni. Ay, dito mo ka ng Diyos. Ano mo ka naman? Mura mo niya mong ako, pobre. Yung hindi pobre atong Ginooy. Sa iyo mo ng mga tao, pobre. Pero ang Diyos, naasay kapasidad, naasay pagkanakitawag, maka-provide or makahatag, hindi ang mag-inom nga yan at imanong niyang anak. Ang problema lang kung sa tuwa, wala na itong i-apil ang Diyos sa atong plano. Ang sa karoon gani, siri, kaya mga marino, kung itong piano, kung itong roda na, kung nakita ito sa rin natin, ako itong kapagura ng mga nasa karoon, kung siya magtabang sa Academy of Music, but nasa karoon versus sa Bible School. Pagka-pray ko sa Ginoo, Lord, kung saan yun pinaka-perfect plan, ang kamot, ano mo siya kinapoy, ikaw mo sa mga. Dito na ako. Ay, kung kami nag-misis, ay, nakanaan kung may plano pa namin. I-graduate ko siya sa high school with high honor. Di ba, with high honor? With high honor. Amo lang yung karoon ang sa UST result. Pero dili mi magbuon kung unsay gusto sa Dios para sa kinabuhi. Kana siya. Kung na karon ga contemplate or big emotion siya. I mean, kinahanglan ang guidance sa Ginoo. Kitang mga ginikanan kana ang atong himuon. Atong ihatag sa Dios unsay plano o kaubuton niya sa atong mga anak. Dili tubukan ay ayaw lang anak. Magpasto ka na, kung sa mag-anak ka na po sa imong grado. Kani rin mong mangunta kay sila bagsak ko. Ayaw ka. Mag-aanin nato ang Ginoo katong sobra doon. Patong na bes. Diba? Yung ako mga nagtanong mo. Kani ka ron, buwan pa naman. The best time ni ihatag yung kinabuhi ka sa Diyos. Diba na? Lord, dati. Kumpuli na magiging okay. Kung yung plano nito. Musunod ko sa imong kung sa'y gusto sa akong kung sa'y gusto nimo sa akong kinabuhi. Yung si Gideon, nadagan ka sa mong kontra. 30,000 namin niya, kulangan pa. Nakulangan pa yun, dahil mo lang 10,000. Lagi kulangan na, padlukan man. Dapat na kita Kristohanon dito, madluk. Proclaim ka, ang Ginoo na ito, Ginoo, buhay ka Diyos. Yung kita dinis dapitan, ako nila, ako dinis, ako nila, susunod ko, before si Pastor Morisin, ako dito sa kawa, dito ko dali ang lugar, ang lugar. So,
Mga tao na diri. Usa lang yun. Walay problema sa pagsangyaw. Ang problema ang persecution. Gina mo, papalayo magsimba niya, hindi nagkapakulit din yung balay. Nakalang tupon ng video, nakalang yung balay, diyan mo kayo. Tulak man, nagkukulit na po yung pastor ito, nasigiro kung pilido, nagkukulit. Dato, sa Ginoo. Amen. Muna niya, blessing. So, yung diri, na ay maayong plano sa Diyos sa matapusa sa itong kinabuhi, even sa kang Gideon. Just na good parehas dali, ma. Hindi na ito kalimtan. Ako na istorya, sampol si Pedro. Si Pedro, na nangisda siya, kung isa pa nabakslide siya ating natay. Nangisda siya, niyo kasi kuha. Niyo kasi kuha. Kaya nga, Pitch, ako pinagalan ni Pedro, pinagalan ni Pedro. Kasi dito nga, itaktak ang imong pukot sa the other side. Ibog gabi na gani yung pangisda ko, may kuha, itaktak ng pukot. Noon sa nabiko sa gani na ako, nakapuya ko kayo. Di ba, alam mo isda kayo, may isda ka pa. Di kuti ba nang ipuso yung pukot? Di kayo, kayo na sa Ginoo. Itaktak dito sa other side. Hindi man siya kung hapon, hindi siya nang isda. Itaktak ito bigas. Na may kuha na natin. Iba ito istorya natin. Kung sa dihang i-obey siya sa isulti sa Diyos, pagtaktak niya sa bukod, pag-miracle, gano'n ang isda. Ano man, i-obey siya sa pulong. Amen. Buko na mga gusto nun. Pag-obey ka sa Ginoo. Sa Ginoo ha? Naagin pa natin. Amen. Oh, God. Hindi na wala. Ano lang makako ng Diyos? Apa? Ito si Pedro, buhay mo Pedro. Diba sila si Pedro? Ngayon siya na. Ayaw na kanto dito sa Lord. Dito sa krus. Ba't si Pedro? Get din behind me Satan, nasa ibad ba? Yung sa diya, sa diya na si Kristo tuwa na sa krus. Namatay siya dito. Ilubong. Kung lumandaw. Balik sa langit. 40 days, after 40 days, balik sa langit. Kita, uy! Naku, ba na yung kadaugan? Ang gihatag sa Diyos para sa mga katawan na tumusalit ang bubuo na ito niya. Diyos, ay, the best day ang plano sa Diyos para sa aluwasan sa mga katawan. Pero si Pedro, di ba ba? Wala ba yung sa'yo na, di ba? Yung katawan na, kumabag. Pero tanaw na ito kung asay sundon ang iya ba sa Diyos kung iya sa prinsipyo ng tao. Dapat ang masunod ang iya sa Diyos, dili ang tao. Kaya yung plano natin. Now, next. Di ba si Goliath o si David? Kailan kita Goliath o si David? Away sa dua. Di ba kasi tinawag si Samson? Uy, basta, pag-pres ako. Tapi one time na sila na bakit kami awal ni Samson yung Goliath. Dahil pinabay po sa atin ito. Lagi pas mo, lagi na harap at mayari ko. O diyan ka naman. Pag-abot na mo sa church, yung sa mga pastor. Hindi ba itong Samson yung Goliath? Si David ba itong si Goliath? Ako na yung mga tawa na isa, mga kawalan mo. Ayaw po na nagkakuha mo. Di ba, ringon si Goliath? Yan lang inyong ipag-away nyo sa kuha. Gamay yan ay. Paog na po na ito sa paog. Hino kayo. Na, wakapalo si Goliath. Ang Diyos na ni David, kuting na po kayo. Ako pa niya. Ako dito ka na, no? Bung kang dito, tumpa siya. Kaya no, parang kang Goliath, nagsangin siya sa kongregon kung si David, nagsangin sa Diyos. Kaya na po, plano sa kinapuan ni David para sa iya nga, siya di ay, di ba, ako na siya, shepherd boy, pero dahil mo nari. Dili na ito i-underestimate ang plano sa Diyos. Dili na ito ipakagamay ang plano sa Diyos sa atong ginabuhi. Nangaluwas na karon dili kay may plano ang Diyos sa atong ginabuhi. Dahil maayong plano ang Diyos sa imong ginabuhi. Sa kadaghang tao din sa istribo, napitan, kung asa magang barangay, may katuyuan ang Diyos sa imong ginabuhi. Nasa maayong plano para nimo. Kung sa sunda ang iyang plano. Amen.
Bingo si Gideon. Grabe. 300 na lang. Balik na. Saul of Tarsus. Ako lang i-pass forward naman. Si Saul of Tarsus, kining si Saul nga kanang Apostle Paul na karon. Dagan kayong books ay nasulat sa Bible. Di ba mamatay tao siya before? Executor, namatay niya mga tao. Yun sa dito ba? Nag-serve ko sa Diyos, pinagi nga akong lutuson ang mga followers ni Jesus Christ. Saya muna-una. Kung yung pinaka-best pa rin siya, kung muna yung mo. Pero di ay, sa iya ako, ignorante ba siya ito? Pero identity, ignorante. Meaning, wala siya kabawa ba? Wala siya maluwas mo. Pero sa iya, grabe siya kasi. Grabe siya ka. Nag-reduce. Pero sa iyo lang. Pero sabi mo, na the best na yung tao sa Diyos siya sa diha na na-encounter niya ang Diyos, naluwas siya. Dahil pagkaluwas siya, nagpagamit siya sa Diyos. Pero nag-aaral ang libro niya na sulat din sa Bible. Pero sa Holy Spirit, di ay, kung siya na-igustuhan sa Ginoo, para na ito pinagpapit. Muni siya. God has the best plan. Number one, be willing to submit to the plans of God. Willing ka na musabmitar sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, pinatin siya. Once na ikaw o kita luwas na, nakaangkol kang Kristo Jesus na atong Lord and Savior, gituhuan nato siya na siya ang atong Lord, siya ang atong Savior, siya ang atong Master, kung saan nag-expect o nagdaog ang Diyos na kita ng klaseng Kristohanon musabmitar diha sa iyang plano in obedience na atong pagkinabuhi tungod kay iya natang anak. But to tell you, sa atong pag-obey o sa atong pagsunod sa Diyos, dili ka na sa iyon, dili ka na rin. Ganon, as we walk, may definition. 40, na troubles, na suffering, na difficulties. Pero sa nindot, ka-forward ta. Kato na no? Ay nga naman, willing na mo submit sa plano sa Diyos sa atin. Sabi niyo, ayaw yung sayangan. Dili yung sayang. Kung ang akong bata, kung ang mga bata, ilang ihatag, ilang kinabuhi na sa Diyos. Dili ko masayang ang anak. Ano man? Ang Ginoo na sayo, doon sa'yo pinakadabes para nila. Ang ako, kami ni Mrs., kitadaan niyo, tulog ang mga bata, pinagin sa grasya, nagkaalam mo saan, magiyahan sila, aron to follow and to submit sa plano sa Diyos sa ilang kinabuhi. Kung sa magaling na din, ano siya doon ito? Sabi mo, hindi kita mag-isirap. Pero si Cain, wala na bitaw sa Diyos kung isirap mo si Cain. Ang isot po. Sabi mo, kung hindi natabitang mo sa pitar sa plano sa Diyos, ang atong plano may masurod. Kung sa puso ko, rin ka, yung mic ko, ano na po direct, kita na po. Lahat na dito, critical na ito kasi kasi, pinorilig. Alam mo, pastor, kita na po pastor, huwag ka mo, nakita kasimbangan nito, dito gunahan. Sa imo, una, dili ka ganahan, pero ang Diyos na sa iyo, kung sa pinaka, best plano para sa iyo. Una, kung napakalagad mo, kaampo, gatiman sa imuha, bisita, mag-ampo na po, magdasig sa imuha, blessing na yung people, blessing na sa word. Ano man, nasayit ang Diyos kung sa pinaka-best. Kanawa, be willing to submit to the plans of God. Kanawa, be willing to walk in His perfect plan. Willing ka, kung masabot, willing ka mo submit, willing ka mo magkinabuhi o maglakaw, sa perfect na plano sa Diyos. Remember this, ang plano sa Diyos, wala, yun na, sukad, dabakyas. Ang ibangimo sa Diyos, din sa universe, kung sa creation, wow, yun na, makulang, kumplito ka na.
Ba kitang tao kumplito. Kaya gipangimo sa Dios ang tanan, ningon siya it was good. Pag-abot sa ikaulong adlaw, it was very good. Kung ningon na Ginoo tanaw niya ng agad. It is not good that a man to be alone. Dili laon. Alone ba alone ini? Kaya di man maayo nga kaning lalaki mag-iusara. Tagaan na ko siya o kapares. Oh. Kaya naman, nasayod ang Diyos unsay pinaka-the best kung maayo para ng Adam. Uy, mga Ginoo, nasayod ang Ginoo kung unsay pinaka-the best para sa inyong partner. Hindi mo mato dito sa karaoke bar. Mato dito, uy, wala mo. Pwede mo ka na ano. Wow! Sabi ko ito. Hindi na mababae po. Ay, okay kayo din eh. Yaw, kayo. Hindi na mauwi. Ilan ka kana. Sinabi mag-iwang na, mag-anan ito. Sa makakama. Wala mo din mo ilang. Hala doon. Ang pagkakaon, ang nangungungkot, o ang perfect plan sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Whatever the struggles it is. Yes, na struggles, na difficulties, na dangers many times. But atong sabton o atong ununahon nga sa tihang magalakaw kita sa perfect plan sa Ginoo sa itong kinabuhi, dili na niya biyaan, dili na niya pasakit. Ngayon sa dito, nga, He is going to uphold us. May panahon, di ba na panahon, itong mata, buliya, kapoy kayo, itong mata. Pero sa buwan sa Ginoo, iyatang natin manunod. Bangon, bangon. Tungkol kayo, nag-love you, I care for you, I love you. I love you, we love Him because He first loved us. Kung sa kadapang sa Ginoo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Mga tayo natay mga kapakyasan, natay nahimo nga sala, natay nahimo nga, meaning, tagahan nga dili maayo nga itong nahimo nga wala, nalipay ang Diyos, pero ang Ginoo, until karon pa si Diyos o kaya po kayo sa wala na niya sa oh, yung kayo, salamat kay Ginoo. Taas kayo pa sa Diyos. Salamat Lord sa imong kalupoy sa akong ginagawa. Salamat sa inyong grasya. Kaya naman, yes Lord, musunod ko sa imong perfect plan. Number 3, and this will be the last. Be willing to steadfastly surrender to His plan. Steadfastly meaning, fix na ba? Ayaw na ba? Ayaw na yung dito nga. Kung ano kung ay pwede mo na ito o kalimutan, ayaw na. Kung tamay may tabo, maayo man o dili, basta kay maunay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi na surrender diya. I-fix na. Ayaw na din ako. Kagayo ka lang. Agreement pa din na. Ayaw na. Surrender na rin so. Yung sunod ang surrender, ayaw lang. Kailang commitment lang. Kailang commitment mo, kita yung kabuot. Pero kung surrender ta, ang Ginoo may kabuot. So kailangan na itong imuot. Steadfastly, surrender to His plan. Na-amaze na lang ka. Patingala na lang ka. Si David na shepherd boy na himuting. Si Saul na persecutor na himong great missionary. Na himong daghan ang na himong sa kulotong na Diyos. Daghan ang influensya. Na himong siyang writer sa books sa New Testament. Si Joseph at Sumeri, gigamit sila. Ang siya matao ang si Mary, gigamit sa Diyos, siya matao ang manunod. Pagdato na ni Jesus, siya na si Joseph. Pag-gigamit sila. Si David sa niya nag-away at Goliath, wala siya misalik sa iyang kapalingon, misalik siya sa Diyos. Nalingon siya nga, may baluan haling mga katawan na naay Diyos na kamahanan sa Israel. Kumugya ako sa tugyan. Agyan na, walang kabalo, sa Israel, persecution na naa sa inyo karon. Patuloy sa number. Unsa man na mga sakon, unsa man na kapalan away.
Be willing to submit to the plans of God. Be willing to walk in His perfect plan. Be willing to steadfastly surrender to His plan. Kaya nga no, muna'y gustuhan sa Diyos sa atong kinabuhi na siya mo'y masunod kung siya mo'y ato tagaan kung lugog kung himaya sa atong kinabuhi. Don't Dominic. I don't know if you experience it, but ikan nga ikaw na luwas na angkon nimo si Kristo nga imong Lord and Savior. Ang gustuhan sa yawa sa imong kinabuhi na ikaw perdido, pildi, na ikaw maging defeated, unhappy, o miserable. Muna gustuhan sa yawa. Suluhin ka ito, suluhin ka ito, naway yung ibuhat ito, tarawan yung sa lagipot. Muna iyang nga tumahin, natin yung, tanawa, grabe mga kasalanan. Matutuman. Ipasayro na sa Diyos. We are all forgiven. Ipasayro na niya. Hiluan na niya. That's why kung magkasalat ka, magpayang magaling, ingon ng Bible. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all righteousness. Sige lang, pakyas man ta. Pero ang gustuhan sa Diyos, magpadayon ka pagkakaw, mag-submit, o mag-surrender sa plano sa Diyos. God's plan is always the best plan. His will, kung ang iyang kaubuton ay ang plano, o ay masunod, always produces victory sa atong buhay. Amen. Punta sa atong mga pinabuhi, as Christian, noon ako na diri, nalipay ko sa inyo, makita ko sa inyo, nanay tayo, daga, panahon mo pala, napuyas ko. Back up ko sa inyo mga po. Lord, protection nyo sila, tagay-kaalam, may nila. Naitalag, may mga tao, may mga bata. Mag-aangkor na Jesus Christ, kaya naman na siya. So again, ano ko ba kalong sa iyo? Struggle sa iyo mga hatag sa away sa iyo mga kaon. But remember this, God has the best plan sa iyo kinabuhi. Ako sa nato ni Jose na si Gideon, sa ako na rin. Ilang dala ha? Pitser, ilang buga, gayon trumpet. Ibay ang 300, ibay nila katulog. Ang 100 ang 100. Yun dito, sa panahon na mo niya kung buhaton, kamupod may buhaton. Sige Lord, tingog yun, talang, tingog dito. Kung sa'yo nila mo, ay gabi man, nataranta ang mga tao, ang mga kaway, nataranta. Kung sa'yo ako, patan na nito, ingit-kit mo yun kayo. Nag-inunaya na yun, sa ilang kaugalingon. Sa ilang kaugalingon ko rin. Makaingon si Gideon. Yung wala sa inyo anak. Si Gideon, isunod, isurrender, isubmit, kinabuhi sa plano sa Diyos mo na i-victory na lihatag sa Ginoo sa iya at iyan isunod ang plano. Ang ibulungan para sa tuwa tawaron na bahin. Pero once nga ang Ginoo kung muliyong alantanan na iyon ka, salamat ko. May kanaugat dito. Ano man, gusto mo sa Diyos na kita magmalaupon kanunay sa atong posisyon. Yawa, hindi ka, defeated, miserable, unhappy, pero ang iya sa Diyos. Yun daw, batadaan, hindi ka naman naman sa Kristo. Ginoong Diyos, salamat kayo sa iyong punong, salamat sa mga katawan, salamat sa ilang tenderness. O Lord, panalangin niyo kaya sila, wala kong kay malo, sila mga struggles. Wala ko kay malo, Lord, unsay ilang mga difficulties. Wala ko kay malo, unsay mga persecution sila na encounter. Mga kalisod, problema. But Lord, tabangin ni, nasa gyapon ang imong plano sa among kinabuhi mo'y masunod to Diyos. Whatever it is. Kaya ang imong plano Ginoo mo'y pinaka-the best para sa mga.
Dalangin ni ang Growth Baptist Church. Dalangin ni si Missionary Mike Morrissey at ang Cebu. Sila mag-travel, sa panahon sila mag-travel, balik din sila tipulog, ikaw mag-aaw sa gabikan, ikaw mag-ahatag ng nilang safety. Noon ta, Lord, wala yung mga sicknesses na may tawag sila mag-biyahe. Bless God ni mga Kristuhanon na natin niyo, Diyos. Parayan ka pagkiya, panalangin, bina, pag-imay ko, ikaw na maayo. Sa tanan, Lord, na natin ni, panalangin kami, among ibalik ang tungog, ibayad na nilo, in Jesus' name.